Good day everyone! Mag-cover tayo ng cake with fondant plus more about fondant cakes po. Para makuha ang size ng fondant na kailangan, sukatin ang height ng dalawang side ng cake plus yung diameter. And then i-brush ng water yung buong cake. Make sure na basa lahat. Ito ang magsisilbing pandikit sa fondant. Pwede ring gumamit ng spray bottle instead na pa-brush. I-dust ng cornstarch ang table para hindi dumikit ang fondant. Gumamit ng needle or pin para mawala ang mga air bubbles. O kung malaki yung air bubbles, pwedeng gumamit ng toothpick pero yung ilalim ng fondant ang butasan para hindi masyadong halata yung magiging butas nito. I-roll ang fondant hanggang 1/8 inch or a little less than ng 1/4 inch. Make sure din po na may allowance yung fondant at hindi lang sakto dun sa measurement ng cake. Mas okay nang sobra siya kaysa ang maging bitin po. Remove palagi yung fondant just to make sure na hindi siya dumidikit sa table. Mag-dust ulit ng cornstarch kung kinakailangan. I-brush ulit ng water yung cake para makasigurado na didikit ng ayos yung fondant. I-cover agad yung cake habang hindi pa nagdadry yung fondant. Unahin yung ibabaw ng cake and then isunod yung sa upper part sa gilid ng cake para hindi kayo mapunitan ng fondant. Iwasan din na magkaroon ng air bubbles or may matrap na hangin between sa fondant at sa cake. Huwag niyo pong hahatakin pababa yung fondant para hindi siya ma-deform, masira or mapunit po. Pero yung mga cracks or yung hindi smooth na part ng fondant lalo na dun sa may edge ng cake, either dahil na-dry ang fondant, nahatak pababa ang fondant, or sadyang crumbly po yung fondant. Yung sa may wrinkles na part, pwede pong iangat ulit yung fondant and then idikit dahan-dahan from taas pababa. As much as possible, dapat mabilis kayong mag-cover ng fondant. Nagdadry kasi yung fondant habang naka-expose siya sa hangin. Well, iba naman po ang usapan kapag umuulan or kapag humid po. Kasi kapag umuulan or kung humid sa place nyo, basa ang hangin. Kapag basa ang hangin tapos dumikit siya sa fondant, magiging sticky or moist talaga yung fondant. Ang pinakamadaling way na po para madry ito is ilagay siya sa air-conditioned room. Yung cake po pala natin is dapat naka-room temperature lang bago i-cover ng fondant. Or pwede naman siyang ilagay sa fridge or freezer pero saglit lang para lang mag-set yung mismong ganache, hindi para palamigin yung buong cake. Magmo-moist kasi yung fondant kapag malamig ang pinagpatungan nito. Pwedeng simula ng paggawa ng fondant cakes kahit 2 to 3 days advance before ng event. Actually, pwede siya kahit more than 3 days, pero ako po hanggang maximum of 3 days lang. Nothing to worry naman po kasi nasisil ng fondant yung freshness ng cake. Huwag lang po kayong gagamit ng flavors ng cake and ng fillings na madali masira.
Then, gumamit ng cake smoother para mas maging smooth yung cake and then para ma-press din yung excess na fondant. Since hindi smooth yung edge ng cake na to, isa-sharp edge ko na lang po siya. Again po, kaya nagkakaganito yung edge ng fondant is either na-dry yung fondant or nahatak siya pababa. Medyo time consuming lang po talaga kapag ganitong method yung gagamitin sa pag-sharp edge ng cake. Usually po, naka-cake paneling method ako kapag nag-sharp edge ako ng cake. I-share ko na lang po yung ibang videos ko using cake paneling method sa description box. So sa method na to, mami-minimize yung parang cracks sa edge ng cake since tinatry nating pagmitin yung fondant dun sa top ng cake and yung fondant sa side ng cake. May i-share akong iba pang way sa end ng video. Pwede nyo rin po yung gamitin kung sakaling merong mas malaking cracks or napunit or may mga naging dents yung fondant cakes nyo. Gagamit na lang po ako ng dummy para dun sa ibang way. Naging smooth yung edge nito, so hatakin ko na lang po. Kung hindi ganun kalaki at kalalim yung kailangang i-smooth, pwede siyang basain ng konti saka i-smooth ng finger. Pero wag nyo siyang gagawin kung masyadong manipis yung fondant nyo kasi baka lalong mabutas po.
Another way pa is mag-mix kayo ng fondant na same dun sa ginamit dun sa cake and water po. Gagawin siya na parang paste. I-fill in yung gaps and then saka i-scrape yung excess. Nagbabasa po ako ng cakes ko, either vodka or gin yung ginagamit ko para mas madali siyang mag-evaporate or water po. Pero honestly, hindi ko alam kung marirecommend ko kasi mag-iiwan at mag-iiwan talaga siya ng mark ng brush. Just in case na magbabasa po kayo ng cake, siguraduhin po na hindi basang-basa yung cake, gumamit ng soft na brush, at saka gumamit din po ng makapal na board or cake drum. Kasi kapag ang nabasang cake is na-bend siya, nagkakaroon siya ng mga lines. May isa pa po akong i-share na hindi ko honestly alam din kung marirecommend ko, pero ginagawa ko po to. Kapag may mga days na super bad days talaga yung fondant, like may elephant skin or may mga cracks, ginagamitan ko po siya ng cutter. But again, mag-iiwan at mag-iiwan po yan ng marks, which is better naman para sa akin kesa yung mga elephant skin. Pero kung mabigat ang kamay nyo, wag nyo pong gagawin to. Pero kung malinis at smooth naman yung fondant cakes nyo, wag na lang po kayong magbasa dahil better pa rin po ang original na texture ng fondant po. Just sharing my way po. Salamat and good luck!